siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lori's Secret File. Si Lori na maraming pinagdaanan sa kanyang buhay. Pakiramdam niya, pabigat siya sa kanyang pamilya. Ang tingin ng kanyang pamilya sa kanya ay isang black sheep pero hindi alam ng kanyang pamilya ang pinagdaanan niya sa kamay ng kanyang tatay. Hindi alam ng mama niya at ang minamahal niyang ate kung ano nga ba talagang nangyari sa kanya nung siya ay bata pa, kung paano siya hinawakan ng kanyang sariling ama. Hanggang sa nagkasakit yung papa niya at pakiramdam niya o pinilit niya, itinatak niya na lang sa isip niya na yung pagkakasakit ng papa niya ay kabayaran doon sa ginawang kamalian nito sa kanya. So moving on, moving forward, kahit nasasaktan siya, sige, laban lang sa buhay, pero meron siyang tendency na masaktan ang kanyang sarili hanggang sa nakakilala siya ng isang tao sa buhay niya. Pero itong taong to, ilang beses niyang nireject, tapos nandiyan pa rin. Yun nga yung tanong niya eh. Matatanggap niya ba itong lalaking to ng buong buo? Na sinasabi nito, tanggap din siya nito ng buong buo? O lalampas lang tong taong to sa buhay niya? Minsan kasi ganun yun eh. Yung sa sobrang pagmamahal mo sa pamilya mo, na sa sobrang priority mo yung pamilya mo, parang, sige, hindi ko na lang iisipin yung sarili ko. Yung sarili kong kaligayahan, yung sarili kong kinabukasan. Kasi may gusto kong patunayan para sa pamilya ko. Gusto kong maibigay lahat para sa kanila. Ayokong makarinig ng kahit anong sumbat. Gusto kong patunayan yung worth ko sa kanila. Pero hanggang kailan? Hanggang kailan mo dapat pagbayaran o patunayan ang iyong sariling kakayahan sa iyong mga magulang? Hindi ba nakakapagod yun? Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Russell. Lori, dahil bitin ang kwento mo, bitin din ang sagot ko sa iyo. You need help from a mental health professional. Apektado ka pa rin sa kasalanang ginawa sa iyo ng tatay mo at yung pagkimkim mo ng galit sa nanay mo. Sorry. Pero wag mong antayin na yun pang makasira ng mental health mo. Sa sobrang pag-aalaga natin ng ibang tao, nakakalimutan na natin na alagaan yung sarili natin. No? Anyway, thank you so much, Russell. Ito naman ang sabi ni Charles. Pwedeng mag-predict. Ayoko magmukhang spoiler pero pupusta ako. Sasagutin ni sender yung guy, tapat at totoo naman eh. Pero ang tanong, anong utang ba yung meron ka sa mama mo? Ano bang utang yan? Utang na loob? Utang sa pera? O ano? Tsaka, questionable ha, na kumapit ka sa mga lending app, which is nakakagulat. Ayoko munang gumawa ng kahit anong or maglagay ng kahit anong mensahe dito kasi nabitin ako. Nakaka-trigger yung pamilya mo pero tsaka ko na ilalagay dito at ilalapag ang message ko pag nag-part 2 ka na. Ang hirap maging critic ng storya mo. Bitin nga naman talaga yung secret pal ng sender natin. Malay naman natin dun sa part 2 niya na isasubmit sa atin, 'di ba? Eh nagbago na yung nanay niya, nagbago yung ate niya, nagbago yung tuluyan ng nagbago yung tatay niya, mabait na silang lahat, nakaka-appreciate na ng mga paghihirap niya, nakita nila bigla yung worth nito ni Lori. Malay naman natin kasi meron tayong tinatawag na character development. At the age of 80, pwede pa yun. 80 years old, tsaka lang magkakaroon ng character development. Bakit hindi pa naman uli yung lahat? Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Robert. May iba sa kapamilya natin na hindi ka pakikinggan kahit tama pa yan o para sa ikabubuti mo.
Kaya laban lang, sender. Maayos din yan at magiging okay kayo ng family mo. Yun lamang po. Thank you so much from Robert. Bakit nga ba kasi may mga miyembro ng pamilya na hindi marunong makinig sa isa pang miyembro ng pamilya? Anong meron? Masyado na ba nating nahusgahan yung pagkatao ng isa pang member of the family? Kaya kung makapagsalita tayo, akala natin alam na natin lahat. Hindi ba natin pwedeng pakinggan yung isa para nang sa gayon maintindihan natin siya? Thank you, Robert. Ito pa sabi ni Jobert. Pa-shoutout po sa Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay Marjun Estorgio, Rosenio Mundas at belated happy birthday kay parang Marlon Loyola. Medyo nabitin ako sa kwento, gayon pa man tuloy lang niya ang pagtulong sa kanyang pamilya dahil binibiyayaan ang mga ganong klaseng tao sa buhay. Oh, iba naman yung perspective nito ni Jobert ha. Thank you so much. Actually, may mga ganon naman talaga. Yung patuloy ka nagbibigay, binibless ka naman talaga ng may kapal. Kasi hindi man yan napapansin at hindi man yan na-appreciate ng mga taong pinagbibigyan mo. Pero si Lord, ang laki na ng puntos mo dyan. Kumbaga, yung grade mo siguro papuntang heaven, mga 95 na. Alam mo yon, kapag nagkaroon ng grading system, kung mapupunta ka sa impyerno o papasa ka sa heaven, malamang ka pagdating sa heaven. Yung mga kabutihang ginagawa mo sa ibang tao na hindi napapansin, ang Diyos nakakapansin nun. Siya yung ultimate na nakakakita ng lahat ng sakripisyo mo. Alam niya lahat ng nangyari sa buhay mo. Kung wala mang nakakapansin, wala ka mang nakakanood, walang nakakaintindi, walang nakakaunawa, si Lord, alam niya. Timing na lang kung kailan niya ibibigay yung greatest and biggest blessing of your life. Ako hindi ko masisisi yung mga taong sobrang mapagbigay sa kanilang pamilya. Kasi if that makes you happy, then do it. May mga taong sumasaya kahit deep inside pagod na pagod sila. Pero kapag nakita nilang masaya yung pamilya nila, masaya na rin sila. Buong-buo na rin yung pagkatao nila. But there are some people, pinipilit na lang nilang maging masaya. Kasi masaya yung pamilya nila. Kahit deep inside, ubus na sila, pagod na sila. And yung mental health nila, emotional health, physical health, suffering na. Huwag naman sanang umabot sa ganun. Yun yung delikado dun. Yung kapag kahit ikaw, pinipilit mo na lang maging masaya dahil masaya yung pamilya mo. Yun yung delikado. And I suggest na kapag ganun, may mga thoughts ka of self-destruction, of self-harm, magpakonsulta ka sa mental health expert. Dahil hindi naman yun nakakahiya. Hindi rin naman yun masaya. I mean, hindi yun nakakahiya, hindi yun dapat ikahiya, at hindi yun masama. Makakatulong pa yun sa iyo. Because that is how you protect your mental health, and that's how you take care of your whole being. Ang dami pinagdaanan ng ating secret file sender na si Lori. Yung pagtigil sa pag-aaral, naghanap ng trabaho, naghanap ng sarili niyang worth. Ang bigat nun. Na imbis na makapag-aral ka talaga dahil ang mga magulang naman ang siyang dapat responsible sa pag-aaral mo at hindi naman talaga yung ate mo, kasalanan din kasi ito ng toxic Filipino culture Alam mo, maaaring sa pandinig na ibang tao ngayon, ibabash nila ako na bakit ganyan magsalita si Raketera. Pero ito lang yung naisip ko, no? Masyado ng maraming taong nag-suffer doon sa mentality na dapat yung
mas nakatatandang kapatid yung magpaaral dun sa nakababatang kapatid? O dapat yung mga anak yung magpaaral sa sarili nila? O gumawa sila ng paraan para makatulong sa sariling pamilya nila? Kapag ganun yung requirement ng magulang, parang pakiramdam ko tong magulang na to napaka-irresponsable. Kasi hindi naman ginusto ng bata na una sa lahat na mabuhay siya sa mundong ito. Kayong dalawa ng mag-asawa o nagmamahala ng bumuo ng taong yun. And dapat pagkadating niya pa lang dito sa mundong ito, pagkasilang na pagkasilang niya, day one pa lang, responsable ka na. Na mabigyan siya ng maayos na pag-aaral, maayos na buhay hanggang sa makatapos siya ng pag-aaral. And by the time na nakatapos siya ng pag-aaral, kung magbabalik siya ng pera o magbibigay siya ng tulong o pakiramdam niya may utang na loob siya, edi okay, salamat. Pero kung wala, yung mabigyan niya pa lang ng sariling pagkain yung sarili niya pagkatapos niyang mag-aral, that's already a help. Wala lang, naisip ko lang. Although, ako naisip ko pag naging magulang ako, ang sarap din na mabigyan ng mga anak just in case ng parang trip to London, ganyan. Di ba kung gusto nila? Pero hindi siya required. Oh, ikaw magiging breadwinner ka ng pamilya. Hindi. Na kapag nagkaanak ako, o kahit sino man dapat na parang sabihin mo dun sa anak mo na, ikaw ang magpapaaral sa sarili mo ha, ganito, magtatrabaho ka agad, ganyan. Lalo na kung able naman yung pamilya, lalo na kung able naman yung mga magulang na wala naman silang disability. Na kahit nga yung iba may disability, di ba? Kayang-kaya pa rin gumawa ng paraan para kumita ng pera. Kaya gusto kong ibasura ang toxic Filipino culture. Sana magkaroon na ng character development yung mga magiging magulang ngayon, tsaka yung mga magulang ngayon. At sa mga anak ngayon, matuto tayo dun sa mga hindi magagandang traits o kaugalian o culture ng mga mas nakatatanda sa atin. Kasi traumatizing eh. But meron din naman siyang good effect. Like kinaya mo, nakatayo ka sa sarili mong mga paa, matiisin ka, mapagpasensya ka, bugbog na bugbog ka na pero hindi mo masyadong iniinda, di ka nagsasalita. But the real question here is that, nakakatulong ba siya sa'yo? Nakaka-healthy ba siya sa mental health mo? Sa whole being mo? Sa pagkataong meron ka? Kasi sa pakaramdam ko at sa palagi ko hindi. Hindi siya nakakatulong sa mental health mo eh. Ang product ng mga pinagdaanan mo sa pamilya mo ay yung mga pag-iisip mo ng self-harm. Which is alarming. Sa ngayon kinakaya mo pa pero nakakatakot na baka dumating yung isang araw na maisip mo iba. That's why dito papasok yung mental health expert at dito papasok yung support system na dapat sana pamilya mo yung magbibigay pero hindi. Sino pang mas nagbibigay ng ganong klaseng love, affection, understanding? Hindi pa pamilya, yun yung nakakalungkot eh. Ibang tao pa. Na hindi mo kadugo, kaibigan mo, kakilala mo sa trabaho. Real talk lang. Kaya maraming mga kabataan ngayon na aloof sa pamilya nila kasi they've given or their parents gave them the responsibility na hindi naman dapat sa kanila ibinigay. Na para bang required na ito yung gawin nila sa buhay nila. Well, in fact, they are actually nasa tamang edad na and can decide on their own kung anong dapat piliin nila. At hindi ko rin naman po sinasabi again na maging ingrata kayo sa mga magulang ninyo at wala na kayong pake kapag nakatungtong na kayo ng 18. Hindi naman ganun.
Ang sarap magbigay sa pamilya, ang sarap magbigay sa magulang. Ang sarap alagaan ng mga magulang. All because you love them. Sana manggaling yung ganong klaseng drive, yung ganong klaseng passion, yung ganong klaseng action na nag-e-effort ka na mabigyan ng magandang regalo yung magulang mo because of love, not because it is a requirement. Na ito dapat yung gawin mo, na ibigay mo to dapat sa amin, na dapat may ambag ka sa bahay natin, ikaw dapat lahat ng bills natin. So at the end of the day, yung taong nasa ganong klaseng posisyon tulad ni Lori, she'll feel lonely. She'll feel like she's alone. At ang hirap kalaban nun, na parang pakiramdam mo mag-isa kang pinapasa ng buong mundo. Sabi ko nga sa inyo na napilay ako, diba? Doon ko talaga na-realize na no man is an island. Kailangan mo ng tulong. Hindi ka makakasurvive ng mag-isa ka lang. Kailangan mo ng support system. And that should start sa pamilya ninyo. And I am so disappointed sa pamilya ni Lori. Na parang wala siyang boses sa sarili niyang tahanan. Na hindi man lang siya napakikinggan. Yung cause sa trauma nung bata pa siya. Nahusgahan siya. Agad-agad. Tagged as a black sheep in the family. Kahit ang gusto lang naman niya talaga makatulong. At dun sa bottom part ng secret file ni Lori, na merong nagpaparamdam sa kanyang lalaki na natili ng 2 years. Ang hirap nun yung magtiis kahit kating-kati ka na. Charot! Widarot! Kasi kung ako yun, diba? Parang at some point may isip mo na parang escape yun from your reality. Yung sumama ka dun sa lalaki o kaya parang piliin mo na lang yung nanliligaw sa'yo para makalayo-layo dun sa pamilyang meron ka. Alam mo, may mga kaibigan nga ako na parang nagpunta na lang ng ibang bansa kasi sobrang toxic na nang nararamdaman nila sa sarili nilang pamilya. At nakakalungkot yun kasi sarili mo yung pamilya. Yung pakiramdam mo, kontrolado ka ng pamilya mo na kahit ano pang galaw mo sa mundong ito, parang dapat ito yung galawin mo. Hindi ba pwedeng sarili ko namang desisyon yung mangyari, hindi yung inyo? So parang naisip ko dito kay Lori kaya hindi niya mabuksan-buksan yung sarili niyang puso sa ibang tao kasi yung pamilya niya, kontrabida. Although hindi naman siguro sinasabi ng pamilya niya na ito yung dapat gawin niya. Pero minsan yung pinaparamdam kasi ng pamilya na responsibilidad mo to Na paano na lang kung wala ka? Anong mangyayari na lang sa amin? Magugutom kami, wala nang magbabayad ng bills. Or whatever. Sometimes, you have to do what's best for you. And sometimes, you have to let go of the toxicity in your life. Na kahit gaano pa kasakit gawin yun, kailangan mo. Kasi, pag pinagpatuloy mo na merong toxic sa buhay mo, it will eventually consume you at mababaliw ka. And in order for you to save your sanity, you have to help yourself. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakitera@gmail.com. I'm gonna say BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. This is Lori's Secret File. Metro's #1